Hello! Dito kami sa may Suwal, Pangasinan and mag-outing kami. Ang lakas ng ulan. Pero natuloy pa rin naman. Yan. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Ng ulan, grabe. Staycation na lang. Tulog yung isa namin pinsan. Tulog din sila. Tulog din sila. Tulog. Grabe ulan. Grabe. Ang lakas ng ulan. Good morning, Abel. Gising na siya. Pero yung ulan, ayaw pa rin tumigil. Ay, dito na kami sa Alaminos. Naki-CR lang kami kasi diba ko kung saan kami dadiretso ngayon kasi umuulan. Dapat sa 100 Islands kami, mag-island hopping kami doon. Kaso tinan niyo yung lakas pa ng ulan. Tapos di naman pa pwedeng mag-island hopping kami ng ganito yung ulan, malakas. Hindi rin kami papayagan sa bangka. And malamig. Hindi niyo ba naman yung suot namin? OOTD namin, no? Tapos wala man namin dalang jogging pants, puro short, puro sleeveless. Yan, ihi na kami. Naki-CR kami doon sa may bigar. Yan, yung ko ba't sila nag-stop. Bahala na ako sa akin mga karating. Stop over kami sa CR. Go din, CR ka na. Go! Kaya mo yan. Kasha? Yun sila. CR sila. Kumot lang dala na. Alin, dyan na pala sila pape! Nandiyan na sila sa likod. Nandiyan na sila sa likod. Dalawang van kasi gamit namin. Tapos nauna kami. Malababasa yun. Hi! Ang puti Nandito na kami sa 100 Islands. And nag-register na sila doon para sa island hopping. Sila papa. May ulos? Muulan Ginaw na ginaw sa loob. Puti natin dito sa Yan. Pang dadalhin namin pang selfie. Yan na. Uy, baka mamaya Kailangan mo na. meron kaming Talagang mainit. may mapa kami ng 100 Islands. Oh! Penge! Ayan meron kaming Seasons Island. Amin na! Yan. Sila Tita Telma nagbayad. Update lang yan. Ang bangka namin Ano pa ang tingaran na sa bangka? Maestro Santiago Biray. Nantay na lang namin sila kasi yung bangka wala pa Ayun na. Tandaan nyo yung pangalan ng mga booking nyo. Senyor Santiago, Prada! Yan, yan kami lahat. Ang dami namin. Season. Ano yung mga island doon? Pakita na sila. Punta na kami! Uy, talunan! Yan. Ito. Ano bangka natin? Dito na kami. Do you ever feel like you're chasing something beautiful, but it's just a dream? And you open your eyes to see that there's nothing left but shattered dreams and memories inside your mind. Ay, una kaming island, Governor's Island. Yan. Parain mo itong Kung saan daw ba tayo? Ito ang Governor's Island. Ay, dito na kami sa unang island, Governor Island. Yan. Yan. Eh, hinahanap namin yung iba namin kasama na nasa ibang bangka.
Ay, ganda oh. Ngayon namin napunta dito. Ah! Ganda! First and last time. Mamaya maliligo kami sa pool na tubig. Sa puli lang daw. Hindi tayo maliligo dito? Hindi daw. Mababad lang. Ganun. Nahihina ako, kaya hanap kami yung CR. Ganda natin. Yeah. Nice! I'm so in love with the beach! Ang ganda! Woo. Alam ba? Ngayon lang ako naka-appreciate ng ganito kagandang beach. Hindi mo siya beach, Hundred Island siya. Sa may ano kami, Governors. Ay, ang ganda! Ganda niya kasi, oh. Ganda niya, Instagrammable picture. Tapos yung buhangin, clear na clear, may mga shell. Halika na, Greg! Yung mga pinsan ko nandun sila. Wala, nakakatuwa, ang ganda niya talaga, sobra. Hey, tita! Hello po! One, two, three. Yan. Magkamukha. Mag-ano kami? Magkamukha. Mag-video. Huh? Yeah. Tapos papunta sa taas daw, ate. Ngayon, nandun daw. Rising up like a phoenix is. Been tired of pushed down the grounds. Speaking my heart like it really is. 'Cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get. Go, I get, go, I get, go, I get now. I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal. Time is now, place is here to rise, filling the holes on my soul. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get. Go, I get, go, I get, go, I get now. Rising up like a phoenix is. Speaking my heart like it really is. I see, I like, I go, I get, go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get. Go, I get, go, I get, go, I get. Hi! Isang island tayo? Sa Season Island! Ano kami doon? Kakain muna kami. Island namin na pinili namin. Season Island. Kainan na. Yung case ko. Kunin mo nga. Hello po. Tapos ilalaglag kayo. Kaya mong pinsatin ang taboy. Ano? May souvenir shop dito yan. 100 daw to. Mga set. Yan.
So, nagpaluto kami ng alimasag. Yan. Sumakay ka rin sa banana. Ay, naku! Nagutom na yung pinsan ko. Wala na. Ang cute oh. Parang daliri. Lagay mo nga. Yan, dito na kami. Kasi nga, andito na kami sa may Pilgrim Island. Ayun yung bigay tayo. Kasi ang taas kaya baka di na ako aakyat. Pagod na, ikaw akyat ka? Paano aakyat ka? Nakakapagod. May nagtitinda pala dito, kada island. May mga tindahan ng pagkain. Halo. Hello! Akyat niyo, kuya? Kakapagod! Pagod na. Napakyat nila ako yung taba ko daw para mabawasan. Itim na ako. Linaw ng ng dagat. Blue, white. Napagod na sila. Hindi na sila makyat. Jacob! Ganda naman. Buhangin. Last island na namin. Punta na kami ng Sundowners sa Bolina. Tumigil yung ulan, no? Itim ni Abel. Itim na namin. Sunog. Doon lang kami nakatambay. Yan. Kasi bawal kami magpunta doon banda, may jellyfish daw. Ano kami? Bubili na kami ngayon. Itim ko na, grabe. Sunog balat ko. Bye-bye.